Lalong nakilala ang Aurora Province dahil sa mga tagong tourist spot na ngayon pa lamang natutuklasan. Ito ang balita ni Brian Evangelista. Masigla ang turismo ng Aurora Province ngayon. Ayon sa tourism officer ng lalawigan, triple ang bilang ng mga namamasyal sa kanilang lugar. So nung nakaraan taon, we only have 19,000 on the first quarter. Ngayon, first quarter ng 2013, we already have 75,000 na tourist arrivals sa buong province na yan. Isa sa dinarayo ng mga bakasyonista ay ang Dito Mabo Falls sa Baler. Sa bungad pa lang ay madadaanan ang mini hydropower plant na pinagkukunan ng kuryente sa bayan ng San Luis. Sulit naman ang 30 minutong lakarin para marating ang talon kung saan nakakaaliw ang mga tanawin. Kaya naman maging mga photographer ng sikat na magazine ay nawiwiling kumuha ng litrato dito. Shoot ka ng waterfalls, mas maganda kung ilolo shutter speed mo para yung effect niya parang snowy ang effect. Unless gusto mo ng mga mapaspasan na ganyan, pwede rin. Pero mas maganda yung snowy effect eh. So minsan kailangan gumamit ng filter, yung mga ND filter, neutral density filter. Kaya kung kayo'y init na ngayong summer, magpalamig dito sa Dito Mabo Falls, ang nature wonder ng bayan ng Aurora. Mula rito sa Aurora, Brian Evangelista, UNTV News Worldwide.